Oo nga, no? Oo nga. Okay na. Okay na. So, dito sa tree outline, may makikita kang three major na planes on which to draw your sketches. So, ito yung parang from the origin to. So, namely, XY plane. So, dito ka lang pwedeng gumawa ng sketch. 2D lang siya. 2D mo lang siya pwedeng gawin. Tapos meron ding YX plane. Dito lang. Then YZ plane. Dito lang. So, kung gusto mong gumawa ng sketch, i-click mo lang yung plane kung saan mo gusto maglagay ng sketch. Ipipress mo tong add sketch. Yung nasa ano siya, nasa tawag dito. Toolbars. Nasa toolbar. So, pag click mo yan, merong lalabas na sketch doon. Kung gusto mong i-rename para hindi ka na mahirapang i-wrap, okay lang na i-rename. So, in this case, pinangalanan ko na enclosure. Yung plane. So, enclosure muna yung gagawin ko dito. Para dito sa ano na to, sa demo na to, enclosure mo lang gagawin. So, pag ginawa mo na yung enclosure, pansin nyo dun sa tree outline, meron tayong modeling tab, meron tayong sketching na tab. I-click mo ngayon yung sketch na kung gusto sketch kung saan gusto mong i-edit siya. Then saka mo i-click yung sketching na tab. Pag pinili mo yung sketching na tab, nag-autobili pa. So may lalabas ng mga toolboxes. So sa sketching, meron tayong tinatawag na draw. Kung saan maglalagay ka ng drawings or lines, polygons, circles, basta kung ano yung nandito. Then modify, nandito yung cut, copy, paste, duplicate, replicate. Then dimensions is where to set up yung dimensions, yung constraints is where to set up yung constraints. Then yung settings siguro hindi na gano'ng elaborate niya. Then sa paggawa ng sketch, for example, parang so, gawin mo na muna yung line. Later ba? Hindi mo set yung dimension? Later ba? Later pa yung pagsiset ng dimension. Gawa ka lang muna ng kahit anong line. Then same goes for the right side. So parang naka-center sa origin yung plan natin dito. So madali lang siya. Makikita mo na H, so horizontal. So okay, na-set up mo na. Then pati yung vertical ngayon, siset mo na may lalabas na V para ma-indicate na vertical. Tapos parang coming from that point, nagsasnap naman siya. Then, expert na si Jihan dyan. Parang hindi siya... nandiyan na yung vertical. At least may ang daming guides. Hindi siya valiko. Then, makikita, hindi mahirap mag-model. Pero, kailangan masyadong manumanap yung disadvantage na. So, sa dimensions, so pag gusto mo na i-set up yung dimensions, naman na sa dimensions na tab, nandito yung general na length, horizontal, pwede mong edit yung horizontal na component, pwede mong edit yung vertical na component, or pwede mo na lang simplify na yung length or yung distance lang, pwede mong baguhin na lang. Then kung halimbawa circle naman or ellipse, pwede mong set up yung radius or yung diameter. Then kung halimbawa may angle, parang angle between two lines, pwede mong i-set up yung angle na yun. Then, in this case, para madali, general lang. So, click mo lang yung line, then i-drag down mo lang, then mag-click ka ulit. Nandun na yun. So, napangalanan siya H1. Then, click mo, drag down ulit, tapos click H2. Ngayon, in that case, pwede mo nang baguhin yung dimension. So, kung gusto mo naka-center dun sa origin, kung alam mo na 40 meters to, set up na 20 plus 20. Na-set up na yung Then, same goes for the vertical. Alam natin na 20 meters, so 20 meters set yung vertical. 20 plus 20. Then, syempre, madali na lang. Mag-draw ka na lang ng line connecting this point to that point.
nagawa mo na yung side closure. Then, pag nagawa mo na yung sketch, nagawa mo na yung rectangle object dito. So, add frozen yung ilalagay. Ano ibig sabihin ng freeze? Parang hindi pa siya physical na nakaka-apekto dun sa modeling. Parang fin-freeze mo lang siya. Hindi pa siya makaka-apekto dun sa modeling. Malamig pa siya, malamig. Masyado malaki. Tapos, pwede mo rin i-set up yung, yung depth. So, yung length kung gano'n mo siya kalaki i-extrude. So, edit ko na lang. Kung alam kong 50 meters, so ilalagay ko ng 50 meters. Then generate. Nagawa ko na yung closure. Then next na yung pagsiset-up naman ito. Sa pag-setup na, kailangan mong gumawa ng panibagong plane. Kasi yung dependency niya, etong parang may dependency siya. Itong extrude 1 na to, niname mo na extrude 1, nakadepend siya dun sa enclosure. So kung babaguhin mo pa itong enclosure, I-expand mo nga yung extrude. Ayun, expand mo. Parang meron siyang pointer doon sa enclosure. Yung Yan, sketch. yan. Yan yung dependency. Makikita mo yung dependency niya. Tapos dito naman sa dulo, makikita mo kung ilang bodies na yung nandun sa system. So, meron kang isang body. So yung nag-keep track ng mga yan. Hindi mo dinideclare, right? Siya lang nag-keep track, di ba? Then, kung gusto mo gumawa ngayon ng, parang wala na siya dun sa origin, hindi na siya dito. Nandito na yung paglalagay mo ng bahay. Paano yun? Gagawa ka ng panibagong plane. So, i-click mo yung new plane dito, parang kasama yung new sketch. So, dun sa pagsiset up, sa akin, madalas nandun sa ginagawa ko kasi is from coordinates. Pero pwede rin na from a face. Pag may alam mo pag for example, meron ka na nagawang wall. Tapos gusto mong gumawa ng plane na merong at a distance from that wall. Pwede mong gawin yan. May function si ANSYS na. Pero sa akin, ginagawa ko from coordinates. So, siniset up ko yung coordinates ng origin, supposedly yung origin. Then so, ito yung X, Y, Z. So, gusto kong i-displace along the Z, 8 meters from the origin. So, babaguhin ko yung point Z. So, nilagay ko 8. Tapos, ngayon, tinatanong niya ngayon kung normal X, Y, tapos yung Z. Yung Z yung magtatalaga kung ano yung normal. So, pag in-indicate mo kung ano yung normal, ibig sabihin, yung pwede mong pag-drawingan na plane, yung X, Y. Unit normal. So, pag generate ko, yung XY na plane, parang supposedly yung XY na plane, na-displace ko by 8 meters. And pwede kang gumawa ulit ng sketch doon. So, parang minumove niya yung minumove niya yung global, parang ginawa niya yung local dun sa... Naggawa siya ng sariling local. So, saan yung parang pinaka-global? Dito sir. At hindi na yung XY plane. Hindi na naka-indicate. Anyway, sige pa parang... Pero minove mo dun sa... Okay. Pwede po sa sketch. The reason pala, na-explain na ba bakit nag-declare na yung local? Hindi ba? The reason pala kaya tayo nag-declare ng local, kasi sir, kapag nag-run tayo, di ba may nag-run tayo to different directions din. So, parang hindi mo na, kasi kung naka-reference siya lagi sa local na coordinate, every time na mag-iikot ka, imbis na gawa ng geometry na umiikot, ano lang, si local coordinate na lang yung paikutin mo relative dun sa enclosure mo. Para kung gusto mo kunwari 45 degree yung pasok ng hangin, i-45 mo na lang sa local. So, hindi hangin yung nagbabago ng angle, yung building. Yung building. So, para ka talagang gumagawa ng, parang sinasimulate yung wind tunnel test, yung building yung umiikot. Tapos, pwede mong imagine na yung enclosure mo, yung box mo, siya yung test section. May function din siya dito. Pwede mo siyang i-transform. So, meron ka nagawang plane. Pwede ka pag gumawa ng object na separate dito tapos import mo lang dito? Pwede sir. Pwede import from AutoCAD. CAD file. Dito mismo, yung ginawa mo sa ANSYS, separate ng mga bahay-bahay tapos
Pwede sir. Dagdag. Nga lang kailangan, kung syempre nare-retain, nakastore doon yung coordinate, so pwede mag-superimpose. So kailangan mong i-relocate siya. So, yun nga, nagawa mo na yung plane, click mo lang yung plane, then add sketch ka, may mabubong sketch ka ngayon. Then dun sa sketch na yun, nirename ko lang na black body, pero ano lang, for the sake of naming lang, may pangit naman kung anong pangalan yung mga nagagawa na. Hindi na lang agar. Pero yun yung bahay yung gagawin natin. Ba't di nilang agar pa na? Hindi pangit nga, di ba? Pero yun yung bahay gagawin natin, no? Sige. Yun na lang, house. Blackboard. So, ano lang, zoom in lang. Ito yung mga, mga viewing functions. So, meron kang rotate, meron kang pan, meron kang zoom, tapos zoom into, tapos parang yung zoom out to show yung extend. Zoom extend. Zoom extend. So, meron din isometric view. So, and pinapad ko lang ngayon. Sinesensor ko lang para mas madali pag-drawing. Then, zoom ko lang. Then, ngayon, mag-draw ko ng line. So, unahin ko yung bottom, yung dimensions ng sa baba. So, click ko lang yung escape, then click ko lang yung line. So, yun na yun. So, nag-snap ulit siya. Then, horizontal ulit. Well, hindi mo pa pwede ulit na ma-set up yung dimensions. Then, sa kabila din. Click mo lang ulit. Ay, na-escape ko yan. Tapos, sa kabila din. Then, edit ko na lang yung dimensions niya. General lang ulit yung gagamitin na function. So, set up ko na. Ano, parang kiniklik mo yung line tapos dinadrag mo pababa para lumabas yung parang dimension. Opo. Click tapos may i-move down mo lang yung mouse. Hindi siya drag, yung parang lalabas na yung. Tapos click mo na lang. Mali pala to. So 5 meters to. Sorry. My bad. 5x5? Oo. Mas maganda yung 3x5. 2.5 tas 2.5. Ma-distinguish mo yung dimensions. Na-set up ko na ngayon na 2.5 tas 2.5. Tapos ngayon gagawa ko ng line, vertical na lines naman. Then edit ko ulit yung dimensions. Sinet ko na 3 meters. Then ngayon para ma-set up ko yung roof pitch, nag-draw ko ng vertical line. And okay, so ibs muna yung ginawa ko pala rito. So makikita mo kung horizontal na lalabas yung H. Click ko lang, lalabas ulit na H. Click ko lang. Parang ano lang. Then set ko ulit yung dimension, so 0.7 plus 0.7. Ano ibig sabihin ng H horizontal? Yung V vertical? Kasi ngayon, yung sa pag-setup ng roof pitch, kaya hiniwalay ko, maganda rin paghiwalayin. Gagawa kasi ako ng vertical line. Buburahin ko naman temporary na vertical line. Tapos i-edit ko yung dimensions niya. Parang kung 1.2 yung pitch. So 3 plus 1.2, 4.2. Yan yung parang apex naman. So edit ko lang. 4.2 na siya. Then, oppose pa. So, balik na doon sa draw. Draw ko na lang yung line connecting yung edge ng eve na yun up to the apex ng roof. Nagsasnap na yan. Nagsasnap na siya. Tapos, ano na lang, balik na lang. Pag nag-delete ako ng line, pumunta ako doon sa modify na tab, then sa ako pinipili. Tapos press delete na lang. Kung magda-dimension ka dito, anong lalabas dito? Pag inunusor yung... Ngayon, define mo yung diagonal by yung kinonect mo yung dalawang defined points. Oo. Pero pwede ka bang mag-diagonal na parang pag ganun, tapos ida-dimension mo? Then, balik ron.
balik na lang dun sa modeling na tab. So si black body ulit, extrude natin siya just like nung ano. Pero this time, add material na siya. So set ko na length is 5 meters. Add material na siya. So Anong sabihin add material? So may body na siya ng ano, parang nakaka-apekto na dun sa Nung kanina, naka-freeze pa. Parang siya po yung solid part kasi fluid yung si Oo, sa oo. impulse. oh. So Yung kanina extrude. Kaya na-extrude na Frozen. add frozen. Tapos ngayon, add material na. So, medyo babaguhin na natin ngayon. Yung isang body, edit ko ngayon sa extrude. Extrude 1. Papalitan ko from add frozen to convert to add material, generate. Yun na, yung magkaka-material na yun. Tapos, yung isang naka-extrude naman, yung extrude si block body, papalitan ko siya, slice material. Ibig sabihin, parang ima-minus mo yung ginawa, in-extrude mo na, na block body dun sa mismong enclosure. Extrude mo na bahay doon sa enclosure. So may dalawang parang objects ka. Oo, na Yung isa may pinag-minus. bahay, tapos yung isa solid na may minus lupa. Mm. So dalawang objects parang Magiging isang object na lang siya. Parang magiging subtraction na siya ng dalawang bodies. Kapag generate mo ngayon, isang body na lang siya. From 2. Kasi 10 seconds yung pag kinap material ko, naging one body na lang siya. Ngayon, kapag zoom out ko, tapos nirotate ko, binutasan mo ngayon. Nakikita mo na binutasan. Ano sinasabi mo one body? Isang body na lang, parang meron ka dalawang body, yung isang body, ito, sinubtract mo dun sa isa. So, naging isang body na ba't lang. mo tinanggal yung Hmm? kasi wala kang pakialam sa stresses dun sa loob. Mm. Parang ano lang siya, boundary lang siya nung ano. Okay, very good. Ano ba lang ito sa modeling? Tapos, Ay, pwede na. parang gagawa lang tayo. Wait ka, bilis nga ako sa atin. Alam ko gagawa lang tayo ng ganun. Kaka-extrude pa lang namin. Gusto ko na kami, nakinig ka lang. Bilis. Pero maganda, okay din na mas mabagal pag isa-isa. Tapos nose list yung ano. Naka-video naman to, di ba? Siya parang lecture mo lang muna tapos pwedeng sundan. Gagawa kami. Then, ngayon, pag binuksan mo na yung meshing na tab, i-import niya ngayon yung ginawa mo dun sa design modeler. May progress bar siya. So, nabasa na niya. Then, pwede kang mag-generate ng mesh agad. Ayun, so, pag kinilig ko yung mesh, pwede mo i-set up. Pero, tinry ko muna na default para lang mapakita. So, meron pang mga options. So, pwede mo i-define yung sizing ng nung meshes mo. Saan yung elements? Ito, 3 meters. Ha? Ito, Opo. 3 meters. That's 1 point. Nasa sa hardware pa rin. Hardware pa rin ang magiging limiting factor, hindi na yung software. Pero sa analysis na yun, di ba? Hmm. Sa analysis na yun, di ba? So, kunyari, kung magmo-model pa lang, pwedeng gawing fine. Opo. Tama? Basta kaya ng Hindi, I'm talking about kasi yung kunyari, naka-laptop ka lang, hmm. which would be the case for some of our faculty members. So, pwede niya gawin yung fine yung model, pero pag rinan na, ibibigay dun sa, sa Balik na, desktop sir. na computer. Pwede, sir, yung preprocessor, may limiting factor nga siya, which is yung RAM. Sa meshing pa lang? Yung sa meshing pa lang. Kasi temporary niya munang i-store doon yung gagawin. Then, Are you saying hindi mo kaya mag-fine meshing sa laptop? may limit lang, sir. Parang sinasabi lang niya, Parang 2.4 dependent sa- million elements Ah. sa 4 gig. So, pag more than 2.4 million elements, kailangan, kung halimbawa 5 million elements, so kailangan mga 16 gig yung mo kasi 4 point. Ano bang binili yan? Sir? 32. Well, naman pala eh. Yun lang. Kaya sinasabi lang, sir. Oh, sige, okay. For your
So, default niya course na triangular elements. Pero may option dyan May na option. pwede kang pumili ng ibang elements. Yes, sir. So, pwede mong baguhin. So, yun nga, as pwedeng medium, then sige, try natin i-generate yung mesh. Medyo limit na siya. Then pag find, generate mo yung mesh. Mas tumagal siya ng konti sa akin. Paano pag may butas? Bukas na yan, sir. Hindi, yung bahay. Mag-iba na ng konti yung magiging workflow ng solution mo. Basically, parang hindi na butas yung sa ilalim. Parang may butas lang yung sa parang Pero pag magiging pag hollow. binutasan mo kasi, hindi naman siya butas pa siya na buong hanggang sa bubong o parang butas lang siya na gano'n, na rectangular. Kung wala pang butas, ganyan lang. Pero pag nagkaroon ng butas yan, parang for example, may butas dito. So magkakaroon ng So gagawin mo yan sa geometry doon yung detail na ganyan. No? magiging ganito yung ano. So papasok yung hangin doon sa loob. So i-indicate mo na rin yung thickness ng walls, ng roof, sa modeling mo. Tapos meron pa tayong inflation, tapos So magiging part siya ng nung box. Magiging part ng box yung na yan. Itong part. Yan? Part ng box yun. Hindi sir, edge. May thickness. Parang itong dito sa labas, yung outside boundary, pumasok na. Oo, wala. Ganyan siya. Hindi, alin yung air? Ito yung air. Yung loob, di ba? Oh. Yan ang air. Na part ng volume ng Yan. So yan, i-declare mo sa different material. Wala Wala pong siyang pakialam ito. sa material sa Parang sinet mo lang nang nag-introduce ka ng patch boundary dito. Kahit anong thickness. Hindi. Siyempre, kung anong thickness ng CHB wall. Dito parang irrelevant yung materials, di ba? Kasi parang geometry lang to ng parang meron ka lang. Yeah, yung geometry. So, I'm saying, ibang body siya. Ay, okay. Ibang body. Isang body lang, di ba? Di ba isang body pa rin? Isang body pa rin yan. Hindi. Ang gulo naman. Yung outline ba yan? Yung parang isang body sir, yung buong to yung buong close. Okay, yung buong box na yan. Okay. So, yung hangin, isang body. Yes. Okay? Hindi na hangin yung may thickness na yun eh. Opo. Ano yun? So, ibang body. Wala na. Wala siya. Wala. Nakadugtong pa din Oh, sila sir, dun sa ano bounce. pa din doon sa cut? Parang ano siya sir, parang molde siya ng clay tapos inukaan mo dun sa loob. Oo nga, ibig sabihin, clay siya. Ah. Oo nga, so clay siya, di ba? Di ba siyang body? Clay siya, compared to the air. Di ba siyang void? Void. Parang void. Void lang. Void siya sir. Void. Parang yung hangin yung- Ito clay to sir. Ito kasama to sa clay. Parang, Yun ang clay? Yung butas sa Yung hangin ng clay. ilalim. Ayun ang clay? Yes sir. Ang gulo. Ay, akala ko ba yung hangin yung gumagala? Tapos may clay. Pero sa analogy. Pero ito yung parang isang body na yung buong clay na ito. Tapos inukaan mo dyan sa ilalim ng may butas. Tapos Pero yung clay yung wind. yes, sir. Yung air. Yes, sir. Yung sinasabi Yung parang- mo. Yes sir. Sige nga. Tuloy Tapos natin. meron pang mga functions yan like patch sizing. So pwede mong ayusin yung size ng patch, meaning yung boundary dito. Pwede mong i-modify pa yung sizing dito ng faces.
Hindi pwedeng iba yung meshing nung dun sa boundary kesa dun sa Pwede sir. pwede. Tapos meron pang function, Yung parang yung mesh dito, iba dito. Opo, okay. Meron pang isang function called inflation kung saan parang papalibutan mo ng membrane ng 5 mesh. Parang may layer na. So yung nakadikit talaga dun sa boundary mo, sobrang fine na mesh. Then next layer, medyo coarser dun sa previous. Then, alam mo, kung 5 layers yung nilagay mo, so 5 layers na gradually lumalaki yung mesh size. Yun yung inflation. So, in this case, di mo na ilalagay kasi parang tinatry lang natin i-run through yung simulation natin. Pero, pwede niyong pag-experimentuhan niya. Siyempre, pag naglagay ka ng inflation, so you're introducing new meshes, sa daming mesh mo, tatagal yung paggawa ng mesh mo. So, Yung mini-mesh mo, yung domain mo, ito diba? Oo. Ito hindi mo ito mini-mesh, diba? Hindi. Void to eh. Oo. Walang lang. Ito lang itong So, makikita rin dito ngayon sa details bar kung ano yung minimum size ng mesh na nagawa mo. So, in this case, nasa almost 1 cm yung pinakamalit na size ng element. Then yung pinakamalaki is almost 1 meter. So, malapit na doon sa boundary. Then yung growth rate, pwede mong i-edit. Pero ano lang, pag na-set up mo na yung mesh, so refresh mo lang ngayon yung project mo. I-update niya ngayon na kung okay na siya. Ayun. Sige, Pwede namang balikan yung mesh later, regenerate yung the finer mesh, and see ko. Oo. Hindi mo na kailangan i-review yung setup nun, sir. Kasi na-setup. Dito ngayon, sinisetup mo yung patch, yung boundary conditions dito sa setup na to. So, ang una kong ginawa dito is setting up yung so yung mga factors leading dun sa paggawa ng parang ginamit ko dito is power law. So, pag okay. So, sa default domain, kiklik mo yung default domain, basically lahat ko. Kiklik ka ng insert. Oops. And then, so, ang gagawin pala muna is to make expressions. Kasi may equations ka na gagamitin sa pag-setup ng inlet. Kasi yung inlet mo, hindi naman siya isang uniform na flow. Kailangan i-set up mo yung equation na magkakaroon ng ganitong profile. So, in setting up, so doon pa sa expressions na tab, add expression. So, Ano ba niya pwede niya baba? Ayan ito. So, sa expressions sa tab, una kong sinet up yung wala akong libro ni Holmes. Ano nga yung power law mo? U10 over 10. UZ over Z naught raised to alpha. Power law. New function of Z yun yung anong function. Yung function of C equals U10 or U reference times tapos open parenthesis close parenthesis Z. Z over Z naught. Ayan, 10 pala. Kasi 0.10. Kasi yung alpha mo, yun yung sineset up dito, which is equal to alpha is equal to 1 over log ng 10 over yung roughness length na sinet up mo. In this case pala, yung roughness length na sinet ko is 0.1 meters. Ito, pwede kayong mag-refer sa WMO World Meteorological Organization na guidelines. Depende siya sa anong klaseng terrain siya. Kung alimbawang
at sea, so sa dagat, sineset up din sa na 0.01 yung roughness length. So kapag marami yung vegetation, mas lalaki yung roughness length. So yung mga naka-expose na roughness elements yung tinutukoy nito. Parang parang extension siya ng rough walls na theory dun sa CE15 dun sa paggawa ng model diagram. Hindi pagkabagyo, dapat kahit na water mataas yan. Yes, sir? Pagka may bagyo, kahit na matubig, mataas yan. Maraming waves. Yun na ay function ng wind speed kapag nasa ocean. Dahil mas waves, mas So, Rough. Mas rough. rough. tas bukod pa dun sa alpha, after kong set up yung alpha, sinet up ko naman tong U10. Nakalimutan ko, sinet ko as 50. So pag susulat ng 50 meters per second, maglalagay ka ng anong tawag dito, bracket. Tas M stands for meters. Second, raise to -1. So 50 meters per second yung U10 na sinet ko. So sinusulit din yung unit. Sinusulat ko sa units. So, ewan ko sir, parang ito yung nakamula na walang na ginagawa. Pero gumagana. Ano yung sabi ko? M/S. So, Yan nga, and sir. sinet up ko na yung UZ. So, yung UZ ngayon, ito, in this case, since yung Y yung vertical no, sa halip na Z, Y. Yan lagi yung gagamitin natin? Yung Y. Or sample lang to? Anong Sample. gagamitin natin? Anong gagamitin mo? Hindi ba final kung power law or law? Yung distribution na yan. Hindi pa sure sir kung Ano ginawa mo pa? ito power law. Sa akin kasi logarithmic yung So yan yung gagamitin natin. So, sinet up ko na ngayon yung parang pinangalan kong UI kasi function siya ng Y. Pero arbitrary lang naman, pwede mong pangalanan ng kahit ano. Basta i-call mo lang siya kapag sineset up mo ng inlet, which is later papakita. So, Y, kasi yung Y-axis yung parang kung elevation niya with respect to Y yung tinutukoy. So, raised to alpha, yan. Ngayon, na-set up ko na siya. So, ito, nakalimutan ko i-set up. Babalik yung error. Nakalimutan ko ilagay yung units na ganito. So, kapag sinet up ko na yung inlet, babalik siya sa akin. So, first, sinet up ko yung inlet, tapos, tatanungin niya ngayon kung saang patch, saang phase mo ilalagay yung inlet. So, lalabas dito, selection dialog. So, sa isahin mo, ito ba? Ito, hindi Hindi yan. nga. Yan. So, ayun nga, na-set up ko na yan lang. So, bounded, dun na sa next step, boundary details. Then, yan ako, normal speed. Tapos, ngayon, kung normal speed siya, parang along the normal. So, normal yung pagpasok ng mid. Tinatanong lang niya kung naglagay ka lang ng number dito, uniform lang siya. Pero hindi, kailangan expression. So mag-insert, i-click mo to. Saan nare-record yan din niya? Anong app yan? Anong Hypercam, sir. Hypercam. Hypercam. Pero ang mas ginagamit niyo, sir, yung OBS eh. So, nilagay ko na UI. Merong iba na yung parang pag nagma-mouse ka, may kulay yung mouse, di ba? Para clear sa tumitingin kung saan napunta yung mouse. Oh. So, tas dun sa turbulence, dito mo pwedeng i-set up yung turbulence model na gagamitin. Existing inamat yung mamalihan. Pero para madali kasi kung nilagay ko na K and epsilon, magsiset pa ako ng length scale, siset pa ako na for the sake ng simplicity ng solution, set up ko na lang kung yung turbulence intensity na ilalagay ko dun sa inlet. Ano ginamit mo? Saan yan? Shear stress.
Yan. Baka bagong model yun. Oo. Bagong... 14.5. Parehas kami. wala eh. Parehas kami ng version. Sheer stress. Nako, okay. So, sinetup ko lang na high intensity. Ano lang to, parang since demo lang naman siya. So, pag kinil ko yung apply, may lalabas na error. Sinabi nga, parang dimensionless yung in-introduce ko dun sa isang expression ko. So, bumalik ako dun sa pag-edit. Hindi, parang saka ko na lang pala binalikan yun. So, ngayon, sinetup ko muna yung outlet, parang dinisregard ko parang sa ginagawa ko. Sige, balik ko na lang. So, set up muna yung outlet, then hanapin ulit yung yung location. So, ito, ko na yung boundary niya, ay yung patch niya kung nasaan siya. Ilag naman na. Hindi nag-load yung video. Ayun. So, dun sa boundary details, pinupost ko kasi sir. Boundary details, ito yung check mo, yung subsonic yung regime, tapos kung ano yung option, tapos yung relative pressure, so kung ano yung pressure differential between yung paglabas niya dun sa pagpasok niya. Kung sinet mo na 0, ibig sabihin walang pressure differential. So, delta dp over dx equals to 0. Yun yung sinet up ko rito. Then, apply. Doon na yung outlet. Then, bumalik ako dun sa pag-edit. So, yun nga. Ito na yung part na yun. So, naayos ko lang ulit. Then, finally, then, so, sinet up ko yung ground. Inaayos ko na, nilagay ko na ito. Yung ground, dinesignate ko siya as wall. Tapos, sinelect ko yung, yung patch kung nasan siya. Ayan. Yan yung ground. Boundary details, no slip na wall. Yan yung malaga. Kasi may existing na shear stresses dyan. Then, apply. Na-set up ko na si walls. Tapos, si-set up pa free slip. So, yung mga free slip na patches, boundary conditions. So, as a wall pa rin siya. Pwede ko nang pagsabay-sabay. Click mo lang, click control, tapos select mo lang yung mga patches na. Yung tatlo? Yeah. Then, boundary details, free slip wall. Yung surface ng bahay. Opo, yun yung final na set. So, kung gusto mong paghiwa-hiwalay, ganito yung ginawa ko. So, meron sa roof. Tapos, sinelect ko lang yung patches kung saan yung roof. Yan. Saka yan. So, yung dalawa yung sinelect ko. Apply. Sa wall. As a wall lang siya. No slip na wall. No slip na. Tapos, eaves. Sinelect ko yung patches kung saan yung eaves. Para separately ko ma-evaluate. So, zoom ko muna kasi ang hirap niya makita kung na-highlight ba siya. So, yung isa. Pero pwedeng i-define na yung user faces na yun sa geometric na number. Pangalanan Para na. pangalanan na para hindi yung pipili ka ng patch name. So, apply. Then, finally, yung walls, which is yung ito. So, na-setup, pag na-okay na yung setup, may lalabas na na-check. Doon ka na sa solution na tab. Sa solution na tab, oops. Ba't mo kailangan i-differentiate yung roof sa wall, sa eaves? Para ma-evaluate, alam mo, kung gusto mo lang kunin yung CP values na for the walls, So, i-select mo lang. pwede mo siyang ma-export ng ng Kaya yun lang. kunyari dyan. So, ano mo pa yung parang inner roof wall, Opo. inner outer roof, I-define mo ba? Ngayon, kapag nandun sa solution na tab, ito yung unang bubungan. So, naano kung paano mo i-run yung solution. Run mode, serial, tas in this case, para mapabilis, nilagay ko local parallel.
Ay, tapos na yung setup. Ay, distributed Tapos pa. na yung setup. Opo. So, pagsasolve na lang. Distributed parallel, local parallel na yung ginawa ko. Tapos, dinefine ko, since alam ko yung PC na yun is 4 cores, hinati ko sa partition para tag-iisa silang core. So, hinati ko into 4 partitions. Naka-parallel na, naka-ano na yung network? Naka-network na. Hindi po, parang core to core lang. So, Parang apat na core. standalone PC. Pinaghatian nila yung solution. Pag nakaserialize yan, isang core lang yung nagra-run. Then start run, tapos makikita mo ngayon yung pag-reduce ng residual, yung diniscuss ko na U-mode, V-mode, W-mode, saka PMAS. Oh, saan mo diniscuss? Ano? Kanina sir yung moment, yung moment. Yung Kung converge. So, Kasi na. ito na yung graph ng residual mo. Hindi lumalabas yung residual. Hindi pa sir, parang mabilis kasi yan. Walang residual. Ayan. Parang nasa second time step na agad siya. Gano'ng katagal yung ganyang run? Depende sir. I mean, yung ginawa mo. Saglit lang kasi. Wala pang 1 minute. Kasi medyo, lang naman. Hindi pa siya ganun pa-fine. Pagkatapos niyan, solution na. Results tab sir. Results na. Uwi na. Bye-bye. Ay, alis na tayo, sir. So kapag Manunundo pa ako eh. kapag umabot na dun sa sinet mo na residual yung solution, into na siya. kapag ano? Minto na siya dun sa sinet mo na residual, which is yung 10 to the negative 4 in this case. So, parang last- progress ng iteration to Mm-mm. na hanggang mag-convert siya dun sa Churwa. Saan sinet yung threshold Mm. na residual? Sa setup. Ay, May default set, may default value. values. Okay. Default value. ito sa solution. Ito yung lalabas kapag so normally walang issues. Normal. Then, So, anong nakuha? Ano yung output? so, Sa node. close ko, Ano yung primary variable? Pressure sa node? pressure. Pwede mo rin CP values, pwede rin velocity field. Yun yung pwede mong ma-harvest dito. So, lalabas ngayon yung refresh button dun sa results tab. Then kapag click mo, ito yung lalabas. So, include mo na lahat nung patches na mahalaga pagkukuhanan mo. So, yung eaves, roof, walls, yun lang naman yung mahalaga. So, in this case, parang i-click to, yung contour na button, para makagawa ka ng contour na overlay. Tapos pag click mo yun, may lalabas na ganito. Pwede mo pangalanan na proof 1, tapos all domains, tapos kung anong variable yung gusto mong i-display. Ano options yan? Pressure, velocity. pwede rin yung velocity, pwede din yung CP values, automatic na yung i-calculate. Tapos naka-default na which is yung color, yung chloroplet is rainbow. So apply. LGBT colors. Medyo mababa yung graphics niya kaya medyo... Yung mismo yung mesh na ginamit mo, yung triangle kanina. Hindi sir, parang sa sa video card na issue, ba't nagkakagay? Hindi, may mesh kanina a few seconds ago. May pinakita mesh. Yun yung actual na mesh yung ginamit mo sa computation. Ako. Ganun to course. Tapos yung sa eaves din, ganun din. Tapos sa walls din, ganyan. So, yan yung maximum pressure na nakakasa. Tapos yung maximum negative, makikita mo yung maximum disconnect. Agar ano yung mga polygons na yun? Sa video card na yan. Sa video ka na. Okay. Hindi niya kaya display. So, tapos finally, para matrack mo rin kung ano yung naging flow, merong streamline na function para makita mo. Gusto ko yan, streamline. So, tatanungin niya kung saan mo galing yung flow. So, lalagay ko inlet, then siya galing. Then equally space, pwede. And pa yung other options. Then number of points, kung ilang streamlines ba yung gusto mong makita. So, kung 100, apply. Then, velocity, variable is velocity. Dinoble siya ko lang.
Yun yung lalabas. Tuturo na ako. Dahil sa mesh din Ayos. siguro. Mm. No, dahil course yung mesh mo. Ha? Then pwede kong baguhin din yung number of points ulit. Paparamihin ko yung streamlines. 200 na daw. Tsaka mo. Ha? Ha? 1,000. Tsaka yung taas kasi. Gusto ko makita yung sa mismong ba? Gusto ko siya makita yung sa mismong ba? So, pwede mo ngayon export yung mga values nito. Pwede ka rin maglagay ng probe points. Probe points. Ibig sabihin, maglagay ka ng probe doon, tapos i-evaluate niya kung ano yung pressure doon. Yun yung sa thesis ni Mumpan. Pero hindi ko na na-explore dito. Hindi ko na siya na-demonstrate. Pero meron parang time history ng pressure. O irrelevant yung time dito. Parang static. Na wala na. Then, please do take note na, itong maximum is, assume natin is 0.4 kPa. Ito ay 0.58 kPa. Ngayon, kapag nag-sensitivity analysis tayo, naglagay na ako ng refinement, lalo ko pang ginawang fine yung mesh ko. Then, nung nire-run ko yung solution, wala nang bago dun sa setup. Nirun ko na lang yung solution ko. Then, Anong ginawa mo? Inano mo yung mesh? nirefine ko yung mesh. Naglagay na ako ng refinement na function, tapos level 2 yan. Kaya pansin nyo, sobrang isim na, ibig sabihin sobrang fine na nung ginawa ko mesh. Tapos yung setup, wala ka nang, parang pinare-evaluate lang sa'yo kung may babaguhin ka ba. Pero basically, na-retain ko na yung nilagay mo sa setup. Then sa solution, pwede mong sabihin na pwede ka mag-start from 0, yung initial values. I-click mo na lang yung kung current solution data, parang ang pinagkuhanan niya yung dating results ng dating solution. Pwede rin yung from 0 mo ulit gawin. So, tinamad na ako sa current solution data. So, nung pinalat ko na yung, makikita nyo rin dito na gamit yung apat na processor niya during ng run. So, nag-plateau na siya ng 100%. Then, after many Ano sabihin ng current solution ka nanggaling? nanggaling sa previous run na ginawa, yung values. Tapos parang nag-extrapolate lang Oh, siya. niran mo lang ulit. Parang yun yung naging initial values mo ngayon sa next na run. Sa iterations. So, nung niran ko siya, Mas mabilis. ayun, nakapagkapi na ako lahat-lahat. Win up ba yan? Paano siya nagsusolve iteratively nung nandun ba yan sa first flight? Ano yung parang initial conditions? Yung initial conditions, wala pa siyang laman. Parang ang initial conditions lang niya, itong boundary conditions dito, yung dito. Tapos kapag first time step, so meron nang na-introduce na velocity at saka pressure field dito. The next time step, parang Sabi mo, irrelevant yung time. parang to the point, iraran mo lang ng iraran to the point na wala na nagbabago dun sa domain. So, tumagos na yung flow mo, tapos wala na yung steady state. So, Yun yung parang, eto yun, yung parang yung error dito, hindi na nagbaba kasi. Yeah. kaya nung nare-evaluate ko, tagal kong Pwede bang i-pause yung parang solusyon na kunwari hanggang dyan tumama, bago tumama dyan sa baktinan mo yung profile ng pressure. pwede sir, pwede mong stop Makita midway yun. yung tapos i-rerun mo na lang. Tapos ngayon, ginawa ko lang ulit, same yung contour lines, same din yung nung tawag, tama, contours. Nag-iba na yung pressure. Parang ginawa ko fine ng konti yung mesh from 0.4 naging tumaas ng konti. Tapos tumaas din ng konting negative pressure. Ano yan? Pascal na? 502. Di ba kalahati? So may rin parang
yun nga, parang sa sensitivity analysis daw. So, if i-refine mo lang ng i-refine yung mesh, kung wala nang nagbabago dito, doon ka na, parang hindi na ganong, parang sa question ng accuracy, parang hindi ko na kailangan ng computational resources na wala namang magbabago pa dun sa. And we have to do that for every model or pwedeng nakaset na yan? Sana, sir. Pero mabilis lang. Bawat model, tignan mo, ito yung result. Tapos finer ko, ito yung result. Hindi nagbago, so ito nang gamitin ko. Next model, ito yung result. Hindi pwedeng naka-fix na yung... Sana ma-fix. Ano sir, paiba-iba per... Iba-iba. Pwede sa class. Pero mabilis lang naman. Yung pag dalawang Ito runs sir, na sabi mo. 1 hour yung sobrang fine. Pero ganyan lang kalit naman yung... Tapos parallel processing na yung ginawa. Hindi ko na sinirealize. Nagtulong-tulong na yung apat na. So kung yung 1 hour tapos yung 30 minutes para yung lumabas. Doon na ako sa 30 minutes. Nakuha mo na yung solution sa 1 hour bakit ka sa 30 minutes? Hindi sir, parang bakit pa ako magpapatagal pa ng 1 hour na kung parang yung solution na ginawa ko ng 30 minutes, wala nang pinagkaiba dun sa 1 hour. Ba't ko pa gagawin yun sa 1 hour sa 30 minutes? Hindi, nasolve mo na kasi. Bakit di mo gamitin yung 1 hour? Nasolve mo na eh. Mayroon ka pa bang additional na isosolve? Bakit mo gagamitin yung 30 minutes? Hindi, nakuha mo na yung solution sa 30 minutes, nakuha mo yung solution sa 1 hour. Siyempre, mas tama yung 1 hour. Bakit mo gagamitin yung 30 minutes? Hindi sir, pag wala na ganong difference nga, parang precision sir, na For the future runs. nagtitipid tayo ng parang workload. Subsequent na. Sa future run, sa next runs. 30 minutes yung final cursor mesh. So for that same model, may gagawin ka pang iba dahil yung ano. Ibang condition. So, pero kam bagong bahay, iba ng konti yung dimensions. Iraran mo yung similar na 30 minutes, 1 hour. Yes sir. Dependent siya sa Geometry. geometry. Hindi naman sa... Hindi yung parang typical na lang na Hindi naman sa condition. pag konting changes sa geometry, siguro same 30 minutes, yung parang same parameters sa yung 30 minutes na yung kapitan mo. Para makatipid ba? Possible sir. So for you to, para gawin mo sa lahat ng models. Ano na sir, parang out of experience na yun na nagsasapon. You're accustomed to many runs, then syempre pwede mo na surmise na ay, konti lang naman yung alteration sa geometry ko. So hindi ko nababago yung gamit. Yun na yung point ko actually. Hindi natin kailangan gawin yung 1 hour mas insane. Kung napakita na natin sa sapat ng for these models with this geometry, enough na yun. Di ba? Magiging issue na lang sir pag nagbutas. So another Update mo. So pag nag-propagate pa yung damage, magtatanggal ka dito. So ibang meshing na naman. Ibang case. So tapos na ba? Opo. So wala pa yung parang progress. Wala pa yung progressive na. So pag nakuha mo na yung pressures, anong gagawin? Ano mo siya ngayon, i-export, using probe points, export mo siya sa CSV file. Yan yung CSV file na yung papadaanin ko sa program na ginawa. So wala kang itsura ng output. Using yung program ni Ma'am, makakonvert na niya to fastener forces. Yun sa So, fastener. mismo yung carrier. So sa after nitong, yung dulo nitong video mo, Yun na lang yun sir, parang yung wala sa nang- ANSYS na part. I mean for us to practice na parang ganito, ano yung parang output na ipapalabasin namin which is pareho dito sa pinalabas mo? Titingnan na namin yung kulay. Hindi sir, pwede mong i-export. So bigyan mo yung, Okay. export mo yung data na papalabasin namin nila. Para ma-check kung ano ng mga. So first time mo rin? Yes, sir. Ikaw, first time mo rin? Or parang si Gian? First time mo rin? Ikaw, first time mo rin? So, pareho tayo. First time mo rin na makinig. Hindi ko si Albert first time. First time rin yung ginagawa na yun. YouTube lang yan, sir. Pero maganda yung lecture mo kanina, hindi ko alam kung magle-lecture tayo ng parang similar na ganyan para dun sa technical or presentation with Pag-asa Fibo. Siguro, kailangan pa rin siguro ng simpleng effort. Pero definitely yung parang ginawa mo masyadong
abstract. Dapat you should start with parang ganyang drawing. Tapos pag sinimulate ito sa ANSYS, yung equation dyan, parang ganun. Parang start ka dun sa parang physical na problem that's relatable to all. Instead of yung mga equations na, what? Keeping a high note. Hindi ko lang alam. Kung kailangan ng, kung gusto nila masilip yung technical na, Feeling ko si Pagasa yung sir. si Phoebos, diba? Kaya magsasend sila ng engineer para maano yung analysis workflow. Di ba sila invited na lang sa workshop? Actually, Pero di ba, oo nga kami ito. invite na sila sa workshop? Ay, yun dito sa kanya. Actually, may mga sila na Oh, invite din lang. Isama na lang kami sa next workshop. May pagbayari natin diba? Dapat yan. Dari, ano? Sama Mahal to, 6,000 to sa SM. Magkano ba ito sa training sa SM ANSYS? Tapos dito pala, so parang refer na lang dito na sa ginawa ni Mortan yung next is tools. Then naglagay siya ng probe. Tapos yung probe na yun, parang nakaparallel dun sa ginawa niya na with tunnel testing. Yung location ng probe na yun, hindi yung location ng pressure transducer, pressure sensor mo sa wind tunnel. So ganun yung place. So pwede mo ilagay probe isa-isa mo yung coordinates. So yung coordinates. Oh, yung probes mo ngayon, parang corners na lang Tapos muna ng i-evaluate mo yung pressure. Tapos lahat yan, lalagyan mo ng probes. Then i-export mo na as yun yung ipo-post process ngayon ng programming. Ang hindi ako sure is if, well, siguro magkakalapit ng value, pero hindi ko sure kung exact makukuha mo. Kasi iba yung ano, iba yung, feeling ko initial condition ko. Depende sa runtime. Ilang probes mo doon? Libo. Pero hindi yung point ko. Yung point ko kasi yung values, kung hindi exact yung makukuha every time. Kasi nag-run ako ng for the same setup. Ulit ko sa ibang computer, iba ulit ko. Pero hindi naman nagkakalayo. Same mesh? Same setup and everything. Yung values na talaga hindi sakto. Pero kapag pinlock mo naman yung pressure distribution, ano siya, similar. Anong difference? Point something. Pero hindi naman. Hindi naman yung malaki na 10 Pascal. hindi papasok sa 1. And ano naman to is, hindi naman to eh. So, malaki na yung 1. Malaki na nga yung 0.5 na difference. So, mga 0.00 something. Oo, between friends, pwede niya. Between Sa kaya nanggaling yung ano. Pero siguro, they would appreciate. Sa numerical math. Pogi, ay. Di ba ako nalito rin ako? Sinabi sa sarili ko. Kasi sila kasi I'm sure parang ma-appreciate nila yung parang output na yung pressure mismo na palalabasin nila, di ba? Kaysa sa parang ganito output. Sure pwede sila magtanong pero pahingi lang ng parang mag-probe ka dun sa mga corners ng model, bigay mo yung pressures, tapos palalabasin nila. Parang gano'n siguro. That's one way to check na marunong na. Pag napalabas, marunong. Yeah. Kung madali lang gawin. Yun nga yung nilagay ko dito sa taas. So basahin na lang nila yan. Opo, parang try nila yung pattern after. Meron na kami. Hindi, meron ba dyan? Meron preliminary results as Meron po. Ano Inano ko rin sa thesis ko. Nilabas ko rin ng values. Kaya i-replicate. Talaga? Kaya. Kasi ginawa ko rin siya ng parang tutorial sa appendix. Oh yun, meron na daw pala. Check yung appendix ng thesis ni Muntan. Doon yung parang parameter. Yung ginawa niya step by step. Pero walang ganito definitely, di ba? Wala yung parang how to do it in software. Meron din. Pinagawa sa akin si Ryan bago ako mag-isip. Okay. Sama ko doon sa thesis ko. Bait mo naman. Ginawa mo ba? Para sa bahay. Pagbulag si mo. Para sa ano? Uy, actually, gusto ko na. Nagre-recruit ako ng production team. Tsaka ng artista. Dito. Ay, love. How to use Hindi. it? Eto, meron na. Hindi ako pwede mag-ID. Hindi kailangan gwapo dyan. Ano?
Hindi. Dapat yung Kailangan focus lang ni Jaro. Kailangan. Masailan? Dapat focus ni Jaro yung focus. So, ano ko kayo? Welcome Accent ng mga Indian, welcome to eh. ANSYS tutorial. Akala ko kayo naman nag-play na gano'n. Akala ko talaga sa Hindi yung YouTube. kinibentahin natin eh. Sawa na ba kayo sa Indian accent? Iba-iba. Pinoy accent. Pinoy accent lang. Tag English na may mga chorba sa dulo. Chenes na lang natin. Pag chorbahin nyo yan, you will get this. Yung basically yun lang yung parang introductory course dun sa parang assignment na lang nakapat dinitil naman ni ma'am yung step by step dun sa appendix na kanyang case. Ano yung ano kanina? So pwede group. So pwede group. Ano yung GIS kung kanina aga? Yung may animation. Niran ko siya, ginawa ko siyang video, then convert ko to JF. Ano yung saan yung inaano yung video nila? Paano ginagawa? Paano generate? Paano gine-generate yung video? Oo nga, ang galing di ba? Yung video kanina ng PowerPoint. Yung may animation. Ano siya, parang galing siya sa open foam na run siya. Then meron na siyang animate na function. Diyan sa... Kinuha niya perfect. ANSYS, wala. Wala. Sa Fluent na yun. Sa Fluent. Pero sa CFX wala. Sa GID, pero syempre i-import mo pa yung website. Pero parang gano'n yung may file type naman. So, pwede bang Pero pag runs, hindi ka makanotice ng ganyan. Kasi steady state, hindi transient yung Ipapangturo sa ang dagdag sa slide. Ang 15. Ang drop force. Uy, kayo yung slides. Okay, galing. Basa. So, saan kami makakahingi ng heritage course? Ay, makarecord. Yung software. Meron mo kayong ANSYS na pwedeng laro yan? Yung hindi ko magtataka kami ba't ayaw ng 15 eh. Kaya ginawa ko sa 14.5. Simply, may bagong version. Uy, yung ganito tuloy ko. Oo. Magsasalit. May masamak niya. Ano sir? May masamak niya. Magsasalita. Siri, create. Create enclosure. Ganun no? Simulate. Uy! Hindi ba sa yung late? Bang 2019. Gano'n mo ba? Oh! Enclosure. Pag mahina man. Hindi kayo mahina. Pag mahina, malit lang. Mahina lang yun. Hindi siya yung win. Hindi mo sabihin, hilipan mo yun. Uy, yung bubong! Kaya lang ako, sir. Kaya ako. Ng 2019, sige sir. Ang galing mag-crack ng 2019. Wala na din. Internet nila. Magkaka-ano. Itlog. Iba yun. Nakalive ba to? Uy, hintay mo na. Operator. Oh, joke lang yun. Ang dali mag-crack ng license software.